What's up guys? So karon na video, karon na hapon kay nami sa ilang pinakataas na building din sa Ho Chi Minh, ang Landmark 81. So dito mi mag-coffee karon. So nara ko sa ubos sa front sa Landmark 81. There. So 81 siya kay 81 floors man siya. So tara, let's go. Mag-ato na sa taas niya, mag-coffee na. Bye-bye! So na namin sa taas sa Landmark 88. Oh, so wala siya. Yan, ikagumay ng buildings. So, moto guys, wala na day entrance Order din eh. one. Yeah, and this one. Yeah, one and one. And Ang order na then eh. we'll have one. And also, can I still have a coffee? Yes. One. Hot. Wala entrance din eh. May naka-nindot, tapos nindot na kayo view. So, moto, pagulat namin sa mga orders. Here's mine. I will have popcorn macchiato. Latte ako po. And then this Cappuccino. coconut. Pasing na lang. And this one taco fries. Ito, paretang. Ano, isugin mo mo. Or the salsa. So, dali may mag Oo, mo to. Mag-enjoy sa view din eh. So, magkilaw to silang taco. Magkilaw to silang taco. Nga po. Dami. Nebo lang. Dami lang taco. So, ito na video. Bye-bye.